Napaka-OA nitong sisig na to guys. As in, lalo na yung part na parang tutong. Pati yung kare-kare, sinigang na tuna belly at yung naglalakihang pork barbecue. Yan ang mga top picks ko sa lahat na tinikman natin today. Pero bukod doon, ang dami pa nilang iba't ibang Filipino dishes. This is Mariano's Grill Family Restaurant located sa Pulong Maragul, malapit sa Marquee Mall. Welcome to Mariano's Grill! Open sila daily from 10 a.m. to 10 p.m. at meron din silang limited parking. Ang dining area nila merong alfresco at meron din namang air condition. Pwede rin kayo ditong magpa-reserve kung meron kayo ng mga small gatherings or mga family occasions. Meron silang mga combo meals, perfect if you're on a budget. Tapos mabenta rin daw talaga sa kanila ay yung mga inihaw, pati yung mga classic na Filipino dishes. Good for sharing yung serving size, tapos affordable ang prices. Sobrang okay to if you're eating with your family or with a big group. Ito ang mga titikman natin for tonight at ang uunahin natin ay itong sinigang na tuna belly. O aminin nyo, hindi lahat ng restaurant dito sa atin nagsiserve ng sinigang na tuna belly. Meron din silang sinigang na tuna panga, hipon, liempo at baka. Ikaw na lang ang bahala kung anong klase ng protein ang gusto mo, pero for me, winner itong tuna belly. Ang pansit canton nila, malasa. Meron siyang pork, shrimp, and vegetables. Actually, nag-take out nga ako nitong pansit at saka kare-kare. Binaon ko sa work at lahat ng nakatikim, tinatanong nila kung saan ko daw binili. Etong pork barbecue nila, ang lalaki. As in, yung isa pa lang, busog na busog ka na. Ang lambot ng pork, and I love na very lean and not fatty yung ginamit nilang meat. It's slightly sweet, savory, and smoky. Pati yung pinakbit nila, girl, panalo rin. Sa mga fried rice nila, meron tayong tatlong option. We have yang chow, alige, and tinapa fried rice. So I decided na dito sa alige rice ipares yung ating pinakbit. Nakakatuwa kasi lutong bahay na timplang Kapampangan ng peg nila dito. Meron tayong dalawang klase ng sisig dito. Yung isa ay traditional na sisig at yung isa naman crispy pork sisig. At tulad nga nung sinabi ko sa intro, napaka-OA ng sisig nila. Lalo na yung crispy. Grabe, malasang malasa, lumalaban. Pwede nang ipalit sa hulaan nyo kung saan. They're crispy kare-kare, very peanutty yung sauce, tapos syempre paparisan mo pa ng bagoong. Ang sabi ni ating nag-serve sa amin, eto raw ang pinakamabenta sa lahat ng dishes nila and for good reason. Meron din tayong Cajun shrimp. This one though, sakto lang naman siya for me. I mean, there's nothing wrong with it. Okay yung pagkakaluto niya. It's just mas impactful talaga for me yung kanilang sisig at kare-kare. We also enjoyed their garlic parmesan chicken wings. It's also quite buttery. Okay to kung may kasama kayong kids or mga picky eaters. As a side dish, nag-order din kami ng ensaladang pako. Ito okay ang isabay either sa sisig or dun sa mga barbecue. For dessert naman, meron tayo nitong leche flan na lasang fiesta. Alam mo yun? Kung ayaw mo naman yan, pwede ka rin maghalo-halo, buko juice, or mais con hielo. This is one of those places na pwedeng-pwede kayong mag-enjoy ng family or barkada without breaking your budget. Yung comfort food na lutong bahay style na timplang Kapampangan na hinahanap-hanap ng marami sa atin.